Happy birthday! Happy birthday! Yun siya. Say hi! Say hi, dali! Say hi to the vlog! Hi guys! Subscribe! Like and share! Hi guys! Like and share! Subscribe! Sabihin mo nga! Subscribe! Bulol! What's up Tarlaqueños? My name is Actin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, bumalik nga ako dito sa the V Farm. So later darating na yung baby ko tsaka yung wife ko and then yung family ko sa side ko. Pero kami lang ng wife ko yung mag-stay dito, mag-overnight guys. So kinontak ulit tayo ng the V Farm para itry yung honeymoon suite nila. So papakita ko ulit guys yung pinakaloob ng the V Farm. That's G. Siya ha. Ito guys, bali dito ginagawa yung event. Actually guys, marami ng mga artista na din na pupunta dito. Yun no, meron silang grill area dito. Kung may barbecue kayo or kung gusto nyo magsanggipsal guys, pwede dito. So ito na rin yung pinaka backdrop nila, pati doon. And then nung unang vlog natin no guys, pinakita natin itong room nila dito sa V Farm. So sa ngayon dahil pandemic, pinaka rate ng mga room nila good for 12 packs guys, 15k. Napakaganda ng pinaka full. So later try natin dyan kasama yung mga pamangkin ko. For sure mag-enjoy sila dito. And then ito may ibang area din naman dito guys. Yan siya, may tables and chairs. And then rest house or kubo or parang gazebo na rin siya na pwede kayo magpahinga guys. And then sa pinakalabas guys, meron silang restroom. And then yun, bali check na natin yung pinaka tutuluyan namin ngayong gabi, yung honeymoon suite nila nga dito sa the V Farm. So let's check it out guys. So later makakasama natin si wife dito. So ito no, check na natin siya. Papakita ko sa inyo guys. Actually di ba pinakita ko na siya dun sa unang vlog ng the V Farm natin. And ilalagay ko yung mismong link sa description box. Pwede siyang i-check guys. So ito na. Ayan siya guys. May queen size bed sila guys. Then may sariling TV na kayo dito. Yan siya. Wow. So plantitas guys. Napakalinis ng lugar. And then napaka cozy ng place. Very instagramable siya. So yun, naka-opening mismong aircon natin. So ito yung maliit na kitchen. Hindi ko ata binuksan to nung last. Yun so may balcony pa lang na dito guys sa pinakalabas. Syempre ang pinaka-importante itong CR nila guys. Let's check it. Tara! Yun! So yun guys, ngayon din ako kayang pumunta dito sa the V Farm. Sobrang ganda ng pinaka-place. Yan siya. Wow. So ito yung shower area. And then sa pinakalabas guys, ayan siya. So may shower dito. So may ambient lights tayo. And then may mga wall lights. And then syempre yung bathtub guys. Yun na Tarlaqueños, kung gusto nyo magpabook dito sa honeymoon suite nila guys. So yung pinaka rate ng honeymoon suite nila is 12k. So pwede kayong magsama ng isang anak nyo, and then dalawa kayo ng wife mo or yung husband mo. So yun guys, nandito na sila. Nandito ni mother and then yung mga pamangkin ko. And then sinundo muna si baby and then yung wife ko guys.
Hi! Hi. Hi, hello. Hello, Marcus. Akit ka? Sabi! Ay, Ate Jillian. Thunder. Hi. So yun guys, no, bali, inintay na lang namin yung wife ko and then si baby. Amaya guys, papakita ko sa inyo yung baby ko. Hey guys, meet my baby. Mary Queen. Say hi, dali, hi. Ala, bakit wala ka sa mood? Ha? Ba't wala ka sa mood? Ba't wala ka sa mood, ha? Aksan? Isa, baby Queen. Dali. Ala, bakit wala sa mood yung baby ko? Ha? Hi! Hi, Sabi! Uy, baby queen! Wala, bakit ano? Di mo na kilala si ate? O, sino kuya? Ha? Wala sa mood yung baby ko. Wala. Oh. Ay, magbablog na siya, oh. Siya na yung magbablog. Dali. Magbablog na siya. Oh. Wala. Araw na mag-vlog. Say hi, dali. So yun guys, no, bali kakain na kami. Papakita ko yung foods namin ngayon. So guys, my favorite seafood cajun. And guys, no, gusto nyo mag-order ng seafood cajun, so dalawin nyo lang yung page ni Condors Gourmet. Yun siya. So 53. Happy birthday, ha? Yun. Shy type. And may pizza tayo guys. Sino nagbe-birthday? Ha? Sino nagbe-birthday? Mama. Mama. Sino nagbe-birthday? Kus. Sino? Mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Makabaya tayo, upload the candle na, dali. Yay! So yun, no, Tarlaqueños, bali kakain na kami. And then later, tatry na natin yung swimming pool doon. SG! So yun guys, no, bali kakain na tayo. So may chicken alfredo tayo dito. And then may chicken joy. Pizza guys. And then yung seafood cajun. That's it. Ooh. Pop. Guys, kung gusto niyo mag-order ng seafood cajun, ilalagay ko yung pinaka-page ng Condors Gourmet dito. O yung pinaka-link sa pinaka-ilalim guys. So yun guys, no-update ko lang kayo mamaya pag nag-swimming ng mga bata. Hey guys, meet my baby. Baby Mary Queen. So yun na. Check na kami doon sa loob and then susunod na yung mami niya. Yay! Ooh, lamig! Yay! Dito tayo sa room. Dito ka, dali. Hello guys! Meet my baby and my wife. Baby Mary Queen! Yun siya. Say hi! Say hi, dali! Say hi to the vlog. Dali, pawak mo, dali. Sabihin mo. Hello! Hello guys! Ikaw, dali. Hello! Uy, nagpa-vlog na yung baby ko. So yun guys, no, kaming dalawa lang ni wife yung mag-stay dito. Kasi baka hanapin ni baby yung duyan niya. Later guys, uwi na rin si baby. Oh, yan, hawak mo, dali. Hi! Say hi mo, dali. Hello! Ikaw, dali. Sam! Hi! Hi, dali! Sim, sim, sim! Tara, let's go! Bakit hindi tayo? Hey, si baby Merklin! Ayun o! Say hi! Kunin mo, dali! Sim, sim! Kunin pa mo! Ay, galing ah! Galing ang baby ko! Sim, sim ka, dali! Yun guys, no, bago kayo makapag-swimming dito, so kailangan nyo muna mag-shower doon. So yun yung pinaka-rules and regulation nila guys. Alright. Swim, swim, swim!
Say hi! Hello. Sabi! Si class Sabi! Pre! Hi guys, subscribe. Like and share. Yun guys, no, gustong mag-vlog, dili yan. Ito siya guys. So lapitan natin. Medyo shy type pa siya sa camera. Hi guys, subscribe! Like and share! Woo! So yun guys, no, saglit lang nag-swimming si Bibi kasi kakagaling na dyan sa pagit. Ngayon siya, nagpapahinga sila ni Sweetie. Yun know, guys, kapag nag-swimming kayo dito sa V Farm, so may pool rules sila. Yun, proper swimming attire is advised. No bump jump, no chasing, no littering, no food and glass bottles around the pool. Shower before entering the pool. So may shower sila dito sa kabilang side guys. So need nyo muna mag-shower bago kayo mag-swimming dito. So no diving, no running, no shouting. Watch your children. So a person with cats and skin disease are prohibited to swim. No pushing, no pet around the pool. Pool depth is only 4 feet and then no smoking. Try, ikaw. Hi guys. Like and share. Ikaw, subscribe, sabihin mo nga. Subscribe to Bulol. Hi, subscribe. Subscribe guys. Ikaw, magbablog ka na? May channel ka ba? Wala. Like and share. Ikaw, dali. Like and share. Eh, meet Marcos. Ito yung inanak ko sa kapatid ko guys. Ito yung pangatlong bunso sa magpipinsan, si Konkon. Hi! Say hi, Konkon! Saan ka pupunta? Ha? Saan punta? Uwi ka na? Kiss mo dito, dali. Kiss. Kiss mo dito. Ayaw mo? Kiss dito, dali. Ayaw mo kiss? Ako na lang. Uwi ka na? Iwan mo ako dito? Ayaw mag-sleep dito? Ha? Ayaw mag-sleep dito? Next time, no? Sleep ka dito. Uwi na kayo. So, yun, no? Tarlaqueños. Bali, uwi na yung family ko. So, kami na lang ni wife yung may iwan dito guys. So yun, uwi na baby ko. Yun guys, no, uwi na rin si baby queen. Si ay, dali. Uy, yun no, kinukuha niya. Bye bye na. Bye bye. Iwan mami daddy. Bye bye mod. Bye bye. So yun guys, so nakaalis na sila. So check natin yung loob ng V Farm pag gabi guys. So papakita ko kung ano yung tsura ng ambience nila. Oop, yun. So ito siya pag gabi guys. So may mga lightnings dyan. Check natin yung sa may grill area. Yun guys, napakaganda nung grill area nila pag gabi. So ito yung pinaka pool area guys. So ito nga yung mismong puno nila, and then dito naglalagay ng backdrop pag may occasion. So ito naman yung dining area nila pag gabi guys. Pakita ko sa inyo. So ito siya. Yun. Actually hindi nagtagal yung family ko kasi halos bata yung mga kasama nila, mga pamangking ko. Sana sarap pa mag-party dito, no? So yun guys, no, makikita nyo may mga chain lights sila. Ayun siya guys. Napakaganda nung ambience ng mga chain lights.
So kung may occasion kayo guys dito, pwede kayong mag-set up dito. Yun na, ini-encourage ko kayo kung may events kayo guys. Much better is sa kanila na kayo magpaayos and then kumuha din ng catering guys. Para hindi na abala rin sa inyo. And then guys, napakaganda ng mga setup ng ng events nila dito. So papakita ko dito guys yung mga naging events dito sa the V Farm. Ito siya guys. Nice. Yun, good evening guys. Napakasarap mag night swimming dito sa the V Farm kasi hindi ganun kalamig yung tubig, no? Pag nakababad ka is napaka init niya or warm yung pinaka water nila dito. So yun guys, no, medyo late na. So kakain muna kami. So may tira pa kami pizza kanina, so magka-coffee kami guys. And then yung chicken alfredo. So let's eat guys. So bago kami tulog and then pahinga. Yun na, kain muna, then bago matulog, pahinga lang ng konti. And then yun na, mag-rest na kami. That's it! Let's go! Alright, pizza! Pizza guys. Yung pizza, dala ng ate ko. O, yung family ko kanina, in-order nila sa Kapas. So, touch pizza guys. Actually, yan sarap nila. Ito hindi na mainit pero masarap pa rin niya guys. Try nyo. Then coffee. It's coffee. So yun nga, medyo late na. Pinatay na yung mga lights sa likod natin. Kaya medyo madilim tong video to. Cheers! Good morning guys. So yun mag-brush muna tayo. Yun guys, no, pag checkin nyo pala dito, may kasama ng mga slippers, 2 towel, then ito conditioning shampoo, tapos yung toothpaste at toothbrush. So toothbrush muna tayo guys, and then later pagkatapos kong mag-toothbrush, papakita ko yung view pag morning dito sa the V Farm. So yun guys, good morning again. Order na tayo ng breakfast natin. So ako, ordering ko is yung atap silog. Alam ko is with coffee na siya. Tanungin natin si wife kung ano yung gusto niya mag-insal. Then guys, no, pagkatapos yung maligo, may available din silang air dryer dito. Ito. Later, try natin yung shower nila. And then yung bathtub guys. So yun, Tarlqueños, good morning again. Routine ko pag umaga, pagising, lalo na pag nasa kama. Check ako ng social media accounts, Instagram, Facebook, and then syempre yung YouTube natin. So mga nagko-comments. Masarap kasing basahin minsan yung mga comments sa mga vlogs. Kung ano yung mga suggestions na pwedeng puntaan dito pa sa Tarlac, kung ano yung pwedeng i-cover. So yun, tara, papakita ko muna yung pinakalabas, kung ano yung itsura pag umaga guys. Let's G!
Wow. Ito yung pinaka-view guys. Yun. Napakaganda talaga dito sa V Farm guys. Yun no, kung gusto pa natin mag-swimming, swimming tayo later. So yun guys, no, may one dito, tsaka napakaganda ng view dito sa mismong balcony ng honeymoon suite nila guys. And then order na tayo ng breakfast para makapag-breakfast na tayo. And maaga tayo mag-check out guys kasi may work pa tayo later. So yun guys, no, papakita ko lang pala yung mga ito duyan nila dito. And then guys, kung may mga kasama kayong bata, pwede rin gawin yung mga activities nila. So may wall climbing dito sa likod ko. Yun, so may isang pole din. Ito yung swimming pool. So hindi na kami makakapag-swimming ng morning kasi nga, sabi ko kanina mag-check out kami ng mas maaga kasi may pasok pa ako sa work. Yun bali bibis na ako and then later labas kami ulit para makapag-breakfast. So yun guys, na kung mahilig kayong manood ng TV, naka Neflix naman sila dito or pwede nyo i-connect din sa YouTube. So i-play natin guys yung Rurouni Kenshin. Yun siya. And then habang yun, nakahiga kayo, komportable kayong manood ng movie guys. Yun guys, na ayaw magpakita sa vlog ni wife, medyo shy type daw siya. Then pahappy ako lang siyang papakita. So bis muna tayo guys and then labas na tayo and then breakfast. So yun guys, breakfast muna tayo. Yun, nice. Ito yung morning breakfast namin. So pinili namin guys is yung tapsilog. Yun kung gusto niyo mag-order ng mga meals nila dito, yung breakfast, so available yung tapsilog nila at silog. So, marami kayong pagpipilian guys. And then may ibang meal din naman silang sinaserve dito. So papakita ko na lang sa my screen guys yung available nila dito. Yan siya guys, ang ganda niyang picturean dito. So, yun. So eat muna kami. So yun guys, good morning again. So magbe-breakfast na kami. Napakaganda nung view namin sa yung nakaligod dyan guys. Kitang-kita mo yung pool and then yung dalawang rooms sa likod ko nga guys. Yun, thank you again the V Farm for the complimentary breakfast. And siya guys, no, pinag-prepare tayo ng tapsilog. And then guys, kung gusto niyo mag-order ng mga breakfast meals nila, available dito sa the V Farm. And then yung mga meals nila guys, so sabi nila kung marami yan, 3 days before yung check-in nyo, much better is inform nyo na sila para makapag-prepare din sila. That's it! Yun guys, no, napakasarap nung tapsilog nila. Ang lambot nung pinakatapa guys. And then may kasama siyang atsara, tomato, and then yung pipino guys. And then yung side up egg. And then kasama nung breakfast meal nila, yung mga silog nila guys, yung coffee. So yun guys, no, tapos na kaming nag-breakfast. So nakapag-ayos na din kami. Mag-check out na kami niyan. So thank you the V Farm for the complimentary breakfast. Napakasarap nung tapsilog guys. Yun guys, no, inimbitahan ko kayong pumunta dito sa the V Farm. So kung may events kayo or may gusto kayong i-celebrate
birthday, christening, wedding guys, perfect na perfect itong The V Farm guys. Mag-inquire lang kayo sa Facebook page nila, and then syempre may Instagram account din naman sila guys. So much better is mag-direct kayong mag-inquire para masagot nila lahat ng katanungan nyo guys about the rates, price, and then yun nga, nag-offer din sila ng catering, and then kung gusto nyong sila na rin magayos ng mismong events nyo, pwedeng pwede guys. So yun na guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre guys, i-share nyo na rin tong video to sa mga friends nyo. So yun, para malaman din nila guys kung gaano kaganda dito sa The V Farm. Yun guys, hanggang dito na lang. Until our next vlog. Alright.